alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good day everyone. Today I will be sharing my report about some important thinkers in post-colonial studies. These are people who studied how colonialisms affected the way we see culture, identity, and power. The four scholars I will discuss are Edward Said, Gayatri Spivak, Homi Baba, and Rahnajid Goha with the Subaltern Study Group. I will explain their key ideas in a simple way so we can all understand how they help change the way we look at history and society. Number 1, Edward Said, a Palestinian American. Key work Orientalism, 1978. Argued that the West constructed the Orient as backward, exotic, and inferior to justify colonial domination. So itong si Edward Said ay nagsabi na ang mga bansa sa West, katulad na lang sa Europe and America, ay gumawa ng maling larawan ng mga bansa sa East, katulad ng Asia and Middle East. So tinawag nila ito na Orient. Claimed that Orientalist scholarship was not neutral but deeply intertwined with imperial power. So ginawa nila mukhang kakaiba, mahina at parang kulang sa alam ang mga tao sa East para masabing tama lang na sakupin sila. Emphasize how Western literature, art, and academic disciplines perpetuated stereotypes about non-Western peoples. So, hindi daw neutral or patas sa mga sinulat ng mga Western scholars, madalas ay ginagamit ito para suportahan ang kanilang pagkolonisa. Sa legacy ni Edward, founded post-colonial studies as a discipline. So siya ang isa sa nagpasimula ng post-colonial studies o ang pag-aaral kung paano naaapektuhan ng kolonya ang kultura at kasaysayan. Inspired scholars to examine how knowledge about the other is created and controlled. So tinuruan niya ang mga tao kung paano tignan ang mga libro, art, at pelikula para makita kung may stereotyping. Criticized for focusing more on European texts than on resistance from colonized societies. Pero minsan pinupuna siya kasi mas nakafocus siya sa Western book kesa sa kwento ng mga taong sinakop. Number 2, Gayatri Spivak. Keyword, Can the Subaltern Speak? 1988. Subaltern refers to marginalized groups excluded from hegemonic power structures. So, si Spivak ay nagtanong, pwede ba magsalita ang subaltern? Ang subaltern kasi is ito yung mga taong nasa laylayan ng lipunan na walang boses, walang kapangyarihan. Argue that elite and colonial discourses often silence the voices of the oppressed. So sabi niya, madalas ang mga mamamayan o dating kolonisador lang ang naririnig. Yung mga mahihirap, babae o katutubo, hindi sila naririnig kahit sa mga kwento o libro. Warn against speaking for the subaltern instead of creating space for them to speak themselves. So nagbabala siya na delikado ang pagsasalita para sa kanila dahil baka mali ang pagkakaintindi sa kanila. So mas okay daw na bigyan sila ng espasyo para magsalita mismo. Sa legacy niya, highlighted the ethical issues of representation. So, tumulong siya sa pag-intindi kung paano ang tamang pagpapahayag ng kwento ng mga naaapi. Critic both Western academics and nationalist allies. So, critic siya sa parehong Western scholars at mga leader ng sariling bansa na nang-aapi rin. Major influence on feminist and post-colonial theory. So, mahalaga siya sa mga usapang feminist at post-colonialisms. Homi Baba. Key work, The Location of Culture, 1994. Introduced concepts like hyperbidity, mimicry, and ambivalence to show how colonized people subvert colonial authority. So itong si Baba ay nagsabi na ang kultura ng mga nasakop ay hindi lang basta kopya ng kultura ng mga nananakop. Challenge fixed identities, argue that cultural meaning is constantly negotiated. So may mga ideya siya tulad ng hyperbidity, halo ng kultura, mimicry, panggagaya na may panunugso at ambivalence, magkahalong damdamin. Showed how colonial subject could imitate and parody
the colonizer, creating stability and colonial power. So sabi niya, minsan ginagaya ng mga tao ang mga mananakop pero hindi para sumunod, kundi para tukuyin ang kahinaan ng mga mananakop. Kaya nagkaroon ng gulo sa kapangyarihan. Sa legacy niya, expanded post-colonial theory into questions of identity, language, and resistance. So, ipinaliwanag niya na hindi lang puti o itim ang kultura, may gitna, may halo-halo. Emphasize fluidity and in-between spaces rather than binary divisions of East-West. So, pinagkita niya na ang mga tao ay pwedeng lumaban gamit ang wika, estilo, at kultura. So, mahalaga ang papel niya sa pag-aaral ng identity at paglaban sa kolonyalismo. Number 4, Rahna Jet Kuha in the Subaltern Studies Group. Key work, selected subaltern study. Rewrote history from the viewpoint of peasants, workers, and marginalized groups rather than colonial rulers or nationalist elites. So, sinaguha at ang grupo niya ay gustong ikwento ang kasaysayan mula sa pananaw ng mga karaniwang tao, hindi mula sa mga may kapangyarihan lang. Challenge the Eurocentric model of historical progress and rationality. Sinulat nila ang tungkol sa mga magsasaka, manggagawa at iba pang naapi, hindi lang tungkol sa mga hari, gobernador o politiko. Criticize Indian nationalisms for replicating colonial elitisms. So sabi nila, hindi lang ang mga West ang bias, pati daw ang mga leader sa sariling bansa minsan ay ginagaya ang mga kolonisador at hindi nakikinig sa masa. Sa legacy niya, recovered voices of the oppressed in South Asian history. So, tinulungan nilang maibalik ang kwento ng mga ordinaryong tao sa kasaysayan. Deeply influenced post-colonial historiography and anthropology. So, malaki ang naging epekto nila sa pag-aaral ng kasaysayan at kultura sa Asia. So, tinuruan nila tayo na hindi lang ang mga mamamayan at sikat ang may kwento. So, that's all.